pagbaba ng bus stop, ito makikita niyo, sundan niyo lang humito hanggang makarating kayo dun sa tulay. Baybayin niyo lang yung tulay pagdating sa dulo, pakanan kayo. Sa dulo ng tulay, pakanan, ito yung makikita nyo. Sundan na natin yung araw at ito ay mga excited mo na tropa. Nag-uuna-una lang, walang pakialam sa kasama. Sacrificing all my life, giving to this pleasure. Pag nadaanan nyo na to, mga 5 minuto na lang makarating na kayo dun sa country park. I take it back to the moment I showed you my scars. Was it worth it? Or is it a regret? Dahil malapit na rin naman kami sa falls, ito, puminto muna kami dito at dito na lang daw muna kami magtanghalian. At may patubig pa sila dito, sobrang lamig ng tubig. Dahil busog na yung mga beshi ko, ito, tuloy-tuloy na ulit kami sa paglalakad. Ayun, humirit pa si Charot. Sundan nyo lang yung araw hanggang makarating kayo dun sa maliit na tulay. Sa unahan ng tulay may makikita kayo doon na maliit na daan papasok sa kaliwa. Misunderstood how you got me so good and you tried to get rid of the mess. I take it back to the moment I showed you my scars. Was it worth it or is it a regret? Like July, summer sky, so divine and this so high. You bring me to higher heights. You got me so stellar, sacrificing all my life.